Nasa bus pa lang kayo? Ayun na, dito na kami. Oh. Yan, tama ba yan? Ah. Neruda, tama ba yan? Hindi po. Si Kalinga po. Yun na yun. Oh. Sige. Yan pala si Madam, ano, yun naman? Ninette. Oh, yun, si Ninette. Sino kausap mo? Hindi, iba-vlog ko daw kasi. Dami nag-aabang eh. Thank you po, thank you. Thank you. Oh, wow, thank you po. Grabe naman po. Ma'am, thank you po, ma'am. Sinsya na po. Yan lang yung... Ma'am Nene, thank you po, thank you. So, binigay siya. Wow. Thank you po, thank you. Galing barin. Isang maliit lang ha, isang maliit lang. Wow. Thank you po, madam. Thank you. Talaga pala. I thank you for meeting. Meet and greet natin. Kanya naman. Sinsya na po kasi wala po kami pang... Sige, tama lang yung ginagawa mo. Magbatikos ka. As long na nasa tama tayo. Yes. Babatusin natin sila. Thank you. Thank you. Yun, no? Mga tinidor. Thank you sa inyo lahat. Ay, Ninita magbandwa sa lahat po. Yun. Tapos dito ka. Nanay Roda. Ma'am Emily, Ma'am Naida, Castro. Katkat. Ito si Sabi. Si Sabi. Batrolo si Sabi. Sana si tatay. Teka, wait na yan. Thank you. Wow. Yan si Madam Sabi. Si Ma'am Sabi Patrolo. Go Ma'am Sabi. Kanino galing? Ay, thank you. Okay lang, no problem. Thank you. Kay Madam Soji. Christina Soji, thank you sa bigay nyo. Thank you po. Thank you. Lagay mo dun. Wow! Ganda. Ang saya. Thank you. Diba? Thank you sa lahat. Yun. Sabi ni Mami, Del's Vlog. Pabudots daw ng Kaya ano? people of the world. Kay sabi, di nakakunik yan. Nakakunik yan kanina? Kay Ma'am Sabi. Okay, Ma'am Sabi. Nawala ba? Dito na kami, marami na dito, yan Magandang si Ninit Magbanwa. Thank you. Mamaya. KitKat, Ma'am Naida, Emily, Yaya Edna, yung asawa ko, si Jolie. Thank you. Nanay Baby Roda, Mama Sel, si Mama Sel. Thank you. Si Mama Sel. Jom Car Eating. Welcome lahat kahit sino. Thank you. May isa? Wala akong hindi ako naka-bluetooth. Kay Nanay Ruda siguro.
Yun. Thank you. Thank you sa ano, Nanay Bibi Roda. Thank you. Yan. Pa? Ang galing. Iba naman. Ang galing. Gikapoy na ta. Gikapoy na. Hina. Budot. Eh, type mo. Napagod na sila, napagod na. Yung mga dancer, napapahinga na yung mga dancer. Napagod. O, di ba? O, kita mo yung ketoy na yan. Ang mga pangarap ko'y ay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa ating nais marating. Hello! Nais ko kayo pasalamatan kahit may lamang isang awit. Parang kailan lang halos ako ay napalimutan sana. Dahil sa inyo, ang aking tiyarat ay bulsa'y nagpalaman. Sakit naman? Kaya't itong awiting aking inaawit, nais ko kayong ang pagkuhan. Naiyak na ako kita. Parang na ang lilipas din ako, ngunit ngayong awitin, iiwan sa inyo ang nahalan. Dahil minsan tayo'y magkasama. Sakit naman? Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at maintindihan. Dahil dito'y ibig ko, kayo'y ituloy na mamahal ko ay iiwan. Wow, ang ganda naman. Tatanda ay lilipas din ako, ngunit ngayon iiwan sa inyo alaan. Dahil minsan tayo'y magkasama. Tatanda ay lilipas din ako, ngunit mayroong awitin, iiwan sa inyo ang
Dahil minsan tayo'y magkasama. O, ayan. Bossing Albert, oh, nandito na. Ayan, oh. Okay, Marla 18. Marla 18. Abangan nyo sa upload ko. Ang ganda nga, ang ganda. Ayun. Ma'am Sabi, yung KitKat, Ningit Magbanwa, Mama Sel, Naida Castro, Yaya Ignas Vlog, tapos si Mama Sel. Yung pambato namin, Mama Sel. Ayun, oh. Ang ganda-ganda ni Mama Sel, oh. Bossing Albert, nandyan na, oh. Ayun, oh, si ano. Marla 18 yan. Thank you. Para sa inyo ang tawag dito, friend of mine. Ganda. Ang gagaling. Sige. Pasa ko muna kay nanay. Galing! Woohoo! Naida Castro, Ma'am Ninita Magbanwa, Isabe, KitKat. Yan, ang request. Ayan. Saya. Thank you. Hello guys! Ayan na. Wow! Oh! Ayan, yan siya, no? Si Marla 18. Wow! Oh, kabugnaw! Kabugnaw! Agay! Woo! Grabe yung chocolate, oh, bigay ni namigay ni Nanay Ruda. Thank you, Nay. Oh, dami. Ang galing tumingin ni ano, ni KitKat. Oh, Mama Sel, oh, galing, oh. Oh, di ba? Ay, wow! Di ba? Si Ma'am Sabi, Ma'am Naida Castro, KitKat, Mama Sel, Ma'am Ninit Magbanwa, yan, si Ninit Magbanwa. Diba? Galing? Happy lang. Tapos si Ma'am Emily Maya, yung asawa ko. Tapos si Marla 18, si Marla 18. Tapos hello daw, hello. Kangkang, hello. Ang galing, ganda ko. Thank you. Yan, i-video ko lahat to. Dali na pinanap. Ha? Thank you, Nanay Ruda. Oy, pag walang timbot, walang...
Madam Katkat. Ma'am Marlaiten. Naida Castro. Sige. Ano yung puro kayo itik-itik? Ay, sakto lang. Oh, thank you. Thank you. Buksan mo nga, buksan mo. Kasi i-upload ko eh. Ipapasa ko muna ka Nanay Roda. Yun, jump card. Tingnan mo, tanggalin mo. Ganda ng mags, kapihan. Wow, thank you Nanay Roda. Thank you. Wow, ang ganda. May kapihan na kami. Hindi pumila. Ay, wala na. Ang ganda. Thank you, thank you. Si KitKat, KitKat. Yaya Ignas Vlog. Ma'am Naida. Mama Sen. Oh. Oh. GC8. Basahan mo rin ako, ha? Ah, sige. Napicture ni Pudre. Ano yan? Ano kay tita, ano? Yan, pwede rin. Ay. Ang dami pang sobra, oh. Ang dami pang ano, pagkain. Ang dami pang pagkain pa, oh. Ayun, kukuha ko ng biko. Kukuha ko ng biko. Thank you. GC18. Ah, thank you. Oh! Ang galing! Oh! Di ka pa? Motoyok! Iyalig buhuot ka niya! Gikapoy na, gikapoy.